ay ang mensahe ay hindi na po patungkol sa mga lalaki. Ito po. And let's learn something from here. No? And tonight, I'm going to preach about the family that brought this kind of family. I mean, the man and the woman that brought this kind of family. Karugtong po nitong mensahe nito. Ngayon, first part ng message ay makikita po natin ang unang kalagayan ni Hannah. Okay? And the second part of the message ay makikita po natin yung pag-change niya, switch niya doon sa isang kalagayan, at makikita po natin pag nandoon na kung ano ang kanyang ginagawa, ano ang ginawa niya po sa harapan ng Panginoon. And the third part is the victory. Okay? Now, so follow me carefully. Now, si Elkanah ay asawa po ni Hannah. And both of them namuhay po sila during the time of judges. Ibig sabihin po na wala na po ng kings, wala pong mga leaders yung Jerusalem, yung mga Israelites. Ano po? Wala po silang mga leaders, yung mga tao ng Diyos. And that time, mga kapatid, ay meron lamang po mga judges, but ang sabi ng Biblia sa mga judges, pagkakatapos ng isang judge, ay ang mga tao na naman ay babalik na naman po sila sa katigasan ng kanilang ulo. Sila po muli ay magre-rebelde sa Panginoon. And then here comes another judge, and then pagkatapos naman uli noon ay ganun naman ulit, paulit-ulit lamang po yung pagre-rebelde ng mga tao ng Diyos sa Diyos after other judge. So nagkaroon po ng 7 judges. Ano po? And then at the end, ay talagang yung mga tao ay sumisigaw na sa Panginoon na kinakailangan talagang magpadala ng leader ang Panginoon. And so that time, mga kapatid, ay namuhay na po ang pamilya nito ni Elkanah, ni Hannah. And yan po yung time na in between Moses and David. Okay? Mahalaga po ito sinasabi ko po sa inyo para maintindihan niyo po ang kahalagahan ni Samuel. Alright? So by that time, mga kapatid, itong si Elkanah, nabuhay po ito sa panahon na at the end noong judges, doon sa 7 repetition ng kanilang mga kasalanan, ang mga tao na lamang, sabi ng Biblia, ay namuhay ayon sa pananaw, sarili nilang pananaw. Kung ano ang maganda sa kanilang mata, yun po ang ginagawa nila. And so, Elkanah was pressured na magkaroon po siya, kasi po yung napangasawa niya, first, may dalawa po siya kasawa. Isa po ay si Hannah, the first wife, whom he loved the most. And si Peneha, na siya naman po ay, kasi po, si Hannah ay isang barren, isa pong bao. Hindi po siya nanganganak. And then, ito pong si Peneha, marami hong anak. Maikutan lang po, ni Elkanah, nagkakaanak na. And so, ang nangyari po, mga kapatid, sabi ng iba, ay bakit pinintulutan ng Panginoon? Hindi ho pinayagan ng Panginoon ho yan. Remember, na back in those days, that people live and do that is what is right in their own eyes. Yun po yun. Kaya sinabi ko po yung judges, no? Na kung ano na lamang ang magustuhan nilang gawin, what is right in their own eyes, ay gagawin po nila. Kaya itong si Elkanah, ginawa niya po, sapagkat alam niya ay hindi manganganak si Hannah, naghanap po siya ng babaeng manganganak. And back in those days, na ang mga tao po, ang mga kalalakihan, ay gusto po nilang magkaanak, lalong-lalo na ng lalaki. Kasi po, yun ang magpapatuloy ng kanilang lahi. Nasunod niyo po ako. Napakahalaga po na makita niyo po ang katotohanan niya para maunawaan niyo po. Ngayon, si Hannah naman ay mahal na mahal niya. Pero nga, sabi ko po sa inyo, siya po ay barren, so kaya naghanap po siya. Now, marami tayong makikita po rito sa isaya na ito kung ano po ang kalagayan ni Hannah. At si Hannah naman po, mga kapatid, siya po ay namuhay sa panahon na yun.
na ang kultura po, mga kapatid, ang kultura, kasanayan, kinabubuhay ng tao at inaasahan ng tao na back in those days, na kaya ang babae, ang existence, ang kahalagahan ng existence ng babae ay para po magkaanak. So nakikita niyo po yung pressure, yung lalaki gusto magkaanak kasi yun ang magiging tagapagmana at magpapatuloy ng kanyang lahi. Si Hana naman ay namuhay sa panahon na kinakailangan talagang magkaanak. Kaya yun ang sole purpose. Ang primary purpose ng babae, yun ang pagkaunawa ng mga tao. Na ang primary purpose ng babae, kaya kayo magkakasawa para magkaanak. Nakita niyo po? Okay. So, makikita niyo po, yung kataga na binitawan po ni Hana sa verse number 26, ito na po yung pangalawang bahagi, yung ng kanyang buhay. Doon po tayo sa first part. Sa first part, mga kapatid, so nakita niyo po ang kalagayan, and then itong si Hana, ay si Elkanah, nag-observe bilang mga Hudyo, nag-observe po sila ng tinatawag na Thanksgiving Day. Ang ginagawa po nila ay pumupunta po sila sa templo, doon po sa Shiloh, at yan po yung about, tinitignan ko po yung mapa, mga about 61 miles mula po sa tirahan ni Elkanah. Alright? Pumupunta po sila doon tuwing Thanksgiving Day para magpasalamat. Ngayon, ang unang tagpo, mga kapatid, ay ganito. Ang unang tagpo ay that time, mayroon na pong asawa uli, si Elkanah. Yung po'y kasakasama niya rin, no? Kasakasama na niya rin sa isang bahay, hindi ko po alam. Kasi that time, mga kapatid, ang mga may kaya lamang po ang talagang parang tinatanggap ng lipunan, hindi ng Diyos, ng lipunan na magkaroon ng maraming asawa. Yan po yung may mga kaya. So siguro may kaya po ito si Elkanah. And I don't know, I have no idea about the kind of house, no? Meron siya. But sila po yung magkakasama. And imagine, nakikita po yan ni Hana. Nakikita. In fact, pagpunta po nila sa templo, kasama po si Hana, kasama si Penena. Peneha. Okay? Now, napakahirap po kasi na. Penena. Yeah, Penena. Yan po. Okay? Now, sa verse number 2, dyan po makikita po yan, mga kapatid. Si Penena. And then, nagkaroon po siya ng maraming anak. And then, pagkatapos siya ng maraming anak ay Penena, kasama niya po yan sa templo. Then isang araw, mga kapatid, para mapatunayan natin na mahal po talaga ni Hana, ni Elkanah, si Hana. During that time, doon po sila nagkakaroon po ng kainan po doon sa templo. And pagkatapos po during the meal, ang ginawa po nitong si Elkanah, binibigyan niya ng pagkain. Yan po yung tradition, mga kapatid, na mga Hudyo. Binibigyan niya ng pagkain si Penena, binibigyan niya ng pagkain yung mga anak. Pero ang sabi ng verse number 6, verse number 4, and when the time was that Elkanah offered, he gave to Penena his wife and to all her sons and her daughters portions. But unto Hana he gave a worthy portion. Verse number 5. For he loved whom? Hana. But the Lord had shut up her womb. Okay? Now, so mahal na mahal po talaga ni Elkanah si Hana. Alright? So makita niyo yung pagmamahal po dyan. And dumating mo ang pagkakataon nung binibigyan siya ng pagkain, and ito naman po, ang ginagawa naman itong si Penena ay pinuprovoke niya itong si Hana. Alright, sinasabihan niya, ikaw hindi ka magkaanak, kaya ganyan ka. Nandiyan yung kantsak. Naunawaan niyo po ba, mga kapatid? Alam mo na ikaw bilang isang babae, alam mo yung purpose mo kung bakit ka inasawa para magkaroon ng anak. That's the sole purpose ng araw. And so hindi ka magkaanak. Tapos meron ka pang yung asawa mo ay nag-asawa ng isa para lang magkaanak. At kung nagkaanak sila, inaasar yung babae, si Hana, nung maraming anak. Nauunawaan niyo po ba kung anong klaseng discouragement meron siya? Pero mapapansin niyo, there's no record in the Bible, in this chapter, na nag-fight back po si Hana. What I want you to see right here is the discouragement, mga kapatid. You see, so ang sabi sa verse number 6, and her adversary also provoked her sore.
for to make her fret, because the Lord had shut up her womb. So, taon-taon mga kapatid ay babalik-balik sila sa templo para manalangin, magpasalamat, kasama ang pamilya ni si Pinena, kasama rin si Hana. Then isang araw mga kapatid, during the meal, hindi ko kumakain. Well, I like this, you better listen to husbands, you listen. Para makita niyo kung ano ang kalagayan ng discouraged wife. Alam niyo, isang araw, nung inaabutan na siya, hindi siya kumain. Kasi nagkaroon po siya ng decision na siya ay magpa-fasting, magpe-prayer and fasting, si Hana. So, nung inaabutan siya ngayon ni Elkanah ng pagkain, hindi niya tinanggap. At mukha na siya may sakit. Alam niyo, napakaganda po ng sinabi ni Elkanah sa kanya pong sa kay Hana. Sabi sa verse number 7, as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her, therefore she wept and did not eat. And then verse number 8, then said Elkanah, her husband, to her, Hannah, why weepest thou? Why weepest thou? I like this. And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Look, husbands, listen. Am not I better to thee than 10 sons? Well, you can imagine, lalapitan po ni Elkanah si Hana. Bakit? Bakit ka umiiyak? Amen. Bakit hindi ka kumakain? Bakit ka nalulungkot? Mas higit pa ba ang 10 anak kaysa akin? Now, do you understand that? Do you understand kung gaano po ka-close, ka-sweet yung relationship nila bilang mag-asawa? Do you understand kung gaano kamahal ni Elkanah si Hana? Do you understand kung anong gagawin o anong ginagawa ni Elkanah sa panahon ng kalungkutan ni Hana? Sometimes, tayo mga husband, pagka ayaw kumain ng ating mga asawa, sabihin natin, sana ganyan ka araw-araw para makatipid tayo. Pero napakaganda ng binitawan niya eh. Bakit? Mas higit pa ba ang 10 anak kaysa sa akin? Gusto mo magka-anak, tapos parang sinasabi niya, kahit na wala tayong anak, naririto ako. At mas mahalaga ako kaysa 10 anak. Naunawaan niyo mga pala kung gaano ka din. I'm telling you, naunawaan niyo kung paano i-encourage ng asawang lalaki yung kanyang asawang discourage. I hope you're learning from that. And so what happened here, mga kapatid, is this. So, makikita po natin, pagkatapos niyan, verse number 9. I mean, you understand, naunawaan ko po yung klase. Minsan mga kapatid, marami mga nangyayari yan sa buhay ng mga tao. But one thing na gusto kong makita po ninyo rito, hindi lamang po yung magkaroon ng anak ang buong buhay ng mag-asawa. Maaari ho na ako naman ho hindi ko kinuklose yung I'm not giving you the sabihin nyo na yun talaga ang conclusion ng Diyos. No, hindi po ito. Tinig po. Ako yung sasalita bilang salaman, bilang pastor. Ano po? Maaari ho, nagbibigay kayo ng Panginoon na maaari hindi nanggaling sa womb ng iyong asawa o nanggaling sa womb ng isang babae. At maaari bibigyan kayo ng mga bata na galing sa labas na yun ang imiminister din po natin. You understand what I'm talking about? I'm talking about adoption. I'm talking about taking care of those boys and girls na ngayon ay wala akong mga magulang. Mahalaga din po yung mga kapatid. Parehas po yan kung paano natin i-minister yung sarili po nating anak. Napakahalaga po niyan. And so, she realized, Hannah realized, yung kanyang totoong condition mga kapatid. Kaya ang sabi na po dito sa verse number 9, so Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk, now Eli the priest sat upon a seat
by a post of the temple of the Lord. Notice here. Okay? Now, tingnan niyo po. Pagkatapos marinig niya sa asawa niya, tingnan niyo ang magandang communion, relasyon ng mag-asawa. Do you understand, husband, na pwede niyong madala sa panibagong condition, panibagong estado ang iyong asawa mula sa pag-discouragement? If you will just do the right thing, imagine what you can do to your discouraged wife. Tingnan niyo, grabe yung kanyang pagka-down, grabe yung kanyang discouragement, grabe yung kanyang nararamdaman, pero tingnan niyo kung anong ginawa ni Elkanah. Elkanah, mas higit pa ba ang 10 anak kaysa akin? Narinig ako bilang asawa mo. At ako'y naniniwala na mas higit ako kay 10 anak. 10 bata na lalaki. And so that changed the mind of Hannah. Sa halip na siya'y umiyak, sa halip na siya'y malungkot, sabi niya, all right, I'll go to God. So what happened now? He went to God at siya po'y nangusap. Mga kapatid, siya'y nanalangin. And look, and she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept sore. And she said, verse number 11, she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give me unto thine handmaid a man-child, lalaking anak, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Look, he went to the Lord, she went unto the Lord, and she prayed. Look, ano ang nagdala sa kanya? Yung encouragement ng asawa. Ngayon nanalangin siya. In fact, yung panalangin niya po, mga kapatid, sabi ng Biblia, and it came to pass, verse number 12, as she continued praying before the Lord, that Eli marked her mouth. Kasi tinignan yung kanyang bibig na nakita. Now Hannah, she spake in her heart. Only her lips moved, and her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunken. Akala ni Eli was a priest this time. Kilala niyo po si Eli. Then si Eli ay inakala niya na si Hannah ay lasing. Kasi back in those days na kapag namananalangin po ang tao is out loud. Nasanay sila na ang panalangin katulad na sinasabi ni David, at ako'y sumisigaw na, I cried aloud unto the Lord. Kasi ganoon ang panalangin noong araw, mga kapatid. Kasi nananalangin sila ng talagang naririnig. Pero si Hannah hindi po, parang nagbibigkas lamang sa pamagitan ng kanyang lips. Nung nakita po ni Eli, sabi ni Eli, lasing ka ano? Sabi niya, no, hindi po. Ako po'y nakikipag-usap sa Panginoon. Hindi po ako lasing at ako'y nakikipag-usap sa Panginoon. Kaya wag mo akong tawagin anak, o ayoko maging anak ni Biliam. Ako po'y nakikipag-usap sa Panginoon. At pagkatapos siya magpag-usap kay Eli, sabi ng Biblia, verse number 17, Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant thee thy petition that thou hast asked of him. And she said, Let thine handmaid find grace in thy sight. So the woman went her way, and did eat, and her countenance was no more what? Sad. Oh, I like that. And so what happened now? Verse number 19. Nawala na po yung kanyang kalungkutan, natapos na po yung kanyang discouragement, and so what happened now? And they rose up in the morning early and worshiped before the Lord, and returned and came to their house to Ramah, and Elkanah knew Hannah, his wife. You know the word knew here? Ibig sabihin sila po ay nagsama muli. Okay? Nagsama muli sila sa isang kwarto, and then look what happened now. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered Hannah. Remembered her. Verse number 20. This is the result when God remembered Hannah. 20. Wherefore it came to pass, when the time was come about, after Hannah had conceived, Amen. That she bare a son,
and called his name Samuel, saying, because I have asked him of the Lord. That's the word Samuel means. Elkanah means God has created a son. That's the word Elkanah means. That this time, Samuel means, I have asked him of the Lord. And the man Elkanah and all his house went up to offer unto the Lord a yearly sacrifice and his vow. But you know what? Hannah, hindi po sumama si Hannah. Yung dati lang ginagawa, napupunta sila sa templo by year, hindi po sumama si Hannah. Nagpaiwan po siya, sabi niya, aalagaan ko muna yung bata. And normally, yung pag-aalaga ng bata, ayon sa tradition ng Hudyo, mga 3 years po yan. Okay? Then pagkatapos ng 3 years, bumalik po si Hannah doon sa templo, dala nila yung bata, may dala na siya mga offering. At ito na yung kanyang sinabi. Verse number 26. O my Lord, as thy soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here, praying unto the Lord. This is it. So naunawaan nyo na kung bakit may kataga na katulad dito. Most of the time, ang Lord ay ginagamit po yan as master. But you remember that Sarah called also Abram Lord because Sarah or Abram was her husband. Okay, tinatawag din po yan sa asawa. Alright? Now, listen up. But in this particular context, mga kapatid, ang tinatawag po ditong Lord is Master, si Eli. Okay? Now, sinasabi niya kay Eli, alright, Master, I am the woman that stood by thee here. I am the woman that stood by thee. Literally, sinasabi ni Hannah, ako po yung babae na nakatayo dito sa iyo, sa templong ito, sa iyong harapan. You see? Now, what is the importance of saying that? Bakit sinasabi niya yan? Because she came back different, mga kapatid. She was there, nung unang-unang pagtagpo nila, nakita niya ang itsura ni Hannah. Nakita niya ang klase, ang pagkatao ni Hannah. In fact, napagkamalan ni paglasing si Hannah. Nakita niya ang kalungkutan ni Hannah. Nakita niya ang kapagitimparan ni Hannah. Nakita niya lahat ng yan. But you know what? She just keep on praying. Ito po ang matindi dito. Naniniwala po si Hannah na hindi si Elkanah ang nagbibigay ng anak. Naniniwala si Hannah na ang Diyos ang nagbibigay ng anak. Oh yeah! Yeah! Diyos ang nagbibigay ng anak. And so, bumalik si Hannah, dala ang bata, at ang sabi niya, I am the woman that stood by thee. A different woman now. It is because now, dala ko na yung kasagutan ng Panginoon. Dala ko na, I am here, same place. Could you imagine, kapatid, si Hannah ay bumalik kung saan siya nanalangin, kung saan siya, panahon nandoon siya discouraged, kung saan nandoon siya, kinukot siya ng ibang babae, at the same spot, the same person na nandoon po sa lugar na yun, na dating nanalangin, oh God, nanalangin na walang bata, ngayon babalik, hawak na niya yung bata. Are you following me? If you're following me carefully, mga kapatid, makikita niyo po, ang kalagayan ni Hannah, na masabi natin, napaka-imposible na maraming beses na sinasabi natin, ang maraming mga nanay, maraming mga ina, maraming mga asawang babae, na dumadating po kayo sa kalagayan na parang sasabihin nyo, imposible na maranasan ko ang sarap ng buhay sa ibabaw ng mundo ito. But you listen to me. Think about the life of Hannah this morning. Think about the discouragement. Anong klaseng discouragement meron po si Hannah? Isipin niyo po, kung paano na-switch yung kanyang buhay from discouragement into joy. From impossibility to possibility. She just keep on believing God. She just keep on praying to God. And what happened? Now this is reality. Hanasarap na siya. Ang sabi niya doon kay Eli, I am the woman that stood by thee. I am the woman that stood by thee. Here, the same spot. The same person, a godly woman. A godly woman.
And now I came back with the same spirit. The same spirit. During the time of discouragement, hindi po inantala, hindi po nasira ang spirit ni Hannah. Pero bumalik po si Hannah, at pagbalik niya, nakita niya po mga kapatid, si Hannah pa rin, pero ngayon dala-dala niya na po ang kasabutan ng Panginoon. And look, the one thing na gusto ko makita niyo rito mga kapatid is this, her commitment. In verse number 11, she vowed a vow. She vowed a vow. Alright, hindi po natin, the application, mga kapatid, yung application po nito, ay hindi po doon sa, kasi, hindi naman applicable sa akin yun, kasi wala akong anak eh. Kasi si Hannah naman yun eh. Siya, mabuti siya, nagkaanak pa siya. Ako wala. Listen to me now. The point here in verse number 11 is a vow. Let me first ask you, wives and husband, saan yung unang vow niyo sa Panginoon? Ano na? Meron bang mag-asawa rito na hindi kayo gumawa ng vow sa Panginoon? Sa harapan ng Panginoon? I think that's a problem. I think that's the first thing na kailangan liwanagin muna natin mga kapatid. Alin yung vow na ginawa ninyo sa harapan ng Panginoon? Alin yung sinabi niyo ng Panginoon sa hirap at ginhawa tayo magsasama? Pero ngayon, pagdating sa hirap ng mga kapatid, mukhang mas marami na nag-aaway ngayon dahil sa hirap. So, bagamat meron mga nag-aaway din dahil din sa kasaganaan. Kung kailan mo sumagana ang buhay, saka naman nagkahiwalay. Now, you understand what I'm talking about? May I just remind you your vow. Remember your vow. When was it? When was the first time you made a vow? When you vowed unto the Lord. Can you still remember that? Yung vow na binitawan mo sa Panginoon, ngayon kaya, masasabi mo na katulad, ngayon, ilang taon na kayo na gumawa ng vow. Ngayon kaya sa harapan ng Panginoon, masasabi mo pa sa harapan ng Panginoon, Lord, I am the woman that stood by thee. I mean, ang vow is still fresh. Yung vow na ginawa ko sa inyong harapan na magsasama kami ng aking asawa at mamahalin ko siya habang buhay, yan po hindi nagbabago. I still have the vow. I'm still that woman that stood by thee. Walang pagbabago. Could you imagine na bumalik po si Hannah doon sa altar, doon sa harapan ni Eli, na yun pa rin ang sinasabi niya, sabi niya, I am the woman that stood by thee. Alin yung pinanindigan niya po doon? Anong ginawa niya doon? Nung kaharap niya si Eli, that she made a vow. She made a vow. Let me ask you again. Husband, same thing. Ano yung vow na binitawan ninyo sa harapan ng Panginoon na hanggang ngayon ay pinanghawakan niyo pa? Salamat sa Panginoon. Sa panahon na medyo delikado na, dumaan din tayo ng discouragement na katulad ni Hannah, dumaan din ng discouragement. Dumaan tayo doon sa pawendang-wendang na almost masira na yung ating marriage. But because of the vow, masasabi natin, Lord, ngayong umaga, I praise you. Purihin ka po, Panginoon, sapagkat I'm still the woman that stood by thee. Alright. Ang nakakalungkot mga kapatid, alam po natin yung lahat. Marami na po mga pamilya na yung kasama nilang babae or kasama nilang lalaki is not the same person that stood in the altar when they made a vow. Are you with me? That's something. And then a blessing. Hindi ba pagpapala ito mga kapatid na yung kasama mong gumawa ng vow sa altar, yan pa rin yung kasama mo sa upuan ngayon, yan pa rin yung kasama mo sa bahay mo, yan pa rin yung kasama mo at mga magulang ng iyong mga anak. At
this is the best thing here, mga kapatid, na kinakailangan sikapin natin ang panalangin sa Panginoon. Oh God, let my wife, yung kasama ko sa vow, yung kami ay pumunta sa altar at gumawa kami ng vow before you, must be the same wife or the same mother of my children. The same father. Let it be the father or yung tatay. Kung paano nagsimula ang pamilya is the same. Same person, same spot, same place. And Hannah said, I'm the woman that stood by thee. What a tremendous statement, mga kapatid. A commitment, ang sabi niya, another one. Another commitment sinabi niya. If thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man-child, that I will give unto the Lord all the days of his life, and there's a razor come upon his head. Ano yung kasunod, ano po yung commitment niya? Ibibigay niya si Samuel, yung magiging bunga ng kanyang womb, ay ibibigay niya sa Panginoon. And so what happened here, nung bumalik po siya sa verse number 27, for this child I prayed, and the Lord had given me my petition, which I asked of him. Therefore, also I have left him to the Lord. Aking ibinigay na yan sa Panginoon. At habang siya'y nabubuhay, siya ay sa Panginoon. What a commitment. And that's your question. Yeah, we made a vow before the Lord when we get married. Pero sino po kaya sa atin ang nagbigay ng ating pamilya, ng ating mga anak sa Panginoon when we get married? You know, sometimes, maraming beses, hindi lamang sometimes, maraming beses po nangyayari na yung ating mga anak nagiging ugat pa ng paghihiwalay. Nagiging ugat pa ng away sa loob ng bahay. Nakakalimutan natin na dapat pala natin ibigay sa Panginoon at hindi natin pag-aari. Kasi hindi tayo pwedeng kuhanin ng Panginoon ng buhay mo natin. Anytime, pwedeng kuhanin din ng Panginoon yung bata. Yeah. Walang assurance tayo, kapatid, maliban lamang sa araw-araw na pag-ipag-usap natin sa Panginoon. Panginoon, ingatan niyo po ako at ingatan niyo po ang aking pamilya. Ingatan niyo po ang aking anak. Yan ang assurance, ang magbibigay ng assurance ng Panginoon will hear our prayers, mga kapatid. Pero nais ko po sabihin po sa inyo, ang dapat huwag po natin kaligtaan na maisip at ilagay lagi sa isipan po natin na ang ating pamilya ay hindi po natin pag-aari. Come on. Imagine na lamang kung gaano po binigyan ni Hannah, kung gaano po pinahalagaan ni Hannah yung pakikipag-usap niya sa Panginoon. Ang sabi niya, oh God, alam niya na sinara ng Panginoon yung kanyang womb, pero alam niya pwedeng buksan uli ito ng Panginoon. And God gave her Samuel. God gave her Samuel. And notice what she said. I have led him to the Lord, and he will be for the Lord forever. Amen. Alam niyo, kailangan po ni Hannah, kailangan back in those days, kung paano po ang kalagayan ng Israel noong araw. Sabi ko sa inyo, nangangailangan po sila ng hari. Tandaan niyo po mga kapatid, si Samuel ay naging prophet during the first and second kings. First king ng Israel, si Saul. Second king ay si David. Remember them. Remember, kung paano po sila tinulungan ni Samuel. Tingnan niyo po kung paano naging blessing si Hannah. Hindi lamang po mga kapatid, hindi lamang po yung kanyang panalangin, hindi lamang yung kanyang pagtitiis ang dapat po, hindi lamang po yung panganak niya titignan, kundi titignan po natin yung kanyang pagtitiis. What kung si Hannah po ay nagpatuloy sa kanyang discouragement at nag-suicide na lamang siya kasi nakikita niya araw-araw yung kanyang kasama sa bahay ay asawa ni Elkanah na mayroong mga anak, siya walang anak. Now think about that. Pwede pag-isipin na siya lamang mag-suicide? Yes, pwede po mangyari po yan kay Hannah.
Paano na lamang po kung si Hannah po ay nag-suicide at pinatay niya ang kanyang sarili, wala na pong Samuel na nangangailangan po ang Israel na magagabay na isang prophet na magagabay po sa kanilang mga hari. Now think about, always, ang Diyos ay nakikipag-usap lagi sa prophet bago sa kanyang mga hari. So we should understand and listen now what happened there. Therefore I have led him to the Lord. As long as he liveth, he shall be led to the Lord, and he worshiped the Lord there. Imagine na kung gaano po kaganda. Hinintay niya ng matagal, barren po siya, hindi siya nanganak. Pagkaanak niya, in-offer niya sa Panginoon. Kapatid, maaaring sasabihin ng iba, pahira na lang ka na magkaroon ng ganyan, tapos ngayon wala naman. Paano kayo niyan? But hindi victory sa kanila po yun. At tignan po natin kung ano sabi ng Biblia patungkol sa bagay nito. Verse number 1, chapter 2. And Hannah prayed and said, my heart what? Rejoiceth in the Lord. Now think about those days that he wept sore, ang sabi ng Biblia. Grabe ang pag-iyak. Sa early part ng chapter 1, makikita niyo yung condition ni Hannah, but sa later part ng chapter 1 and early part ng chapter 2, makikita niyo ang totoong condition ni Hannah nung hindi siya tumigil. Nung hindi siya nagpadala sa kanyang discouragement, nung hindi siya naniwala sa kanyang kalagayan, because she know that everything, God holds everything in her life. When was the last time, wives, nagdududa na kayo sa mga pangyayari sa loob ng bahay niyo? Nagdududa na kayo sa asawa ninyo? Nagdududa na kayo sa mga kakulangan sa bahay ninyo? Nagdududa na kayo sa mga kailangan sa bahay niyo? Sabi ko nga kanina, parang hindi na niyo na mararanasan ang kagandahan ng mundo sa ibabaw ng lupang ito. Oh yeah, nagduda na tayo lahat. Nagtanda baon-baon na sa utang, hindi na malaman kung paano gagawin doon sa 2 cards, 3 cards, 4 na cards, lahat ay may record na ng utang. Yung credit cards, mga kapatid, in fact, huwag nyo kakalimutan yan. Pagka kumuha kayo ng credit card, ibig sabihin may credit na kayo. You understand that? I know this will happen here. It's the early part in chapter 2, and Hannah prayed and said, my heart rejoiceth in the Lord. My horn exalted in the Lord. My mouth is enlarged over mine enemies, because I have rejoiced in thy salvation. There is none holy as the Lord, for there is none beside thee. Neither is there any rock like our God. Any rock like our God. The rock was used here para lamang po masabi ni Hannah na ang Diyos is unmovable. He is unchanging God. Sa alam ni Hannah sa kanyang kalagayan, look at her faith in God. Na alam niya ang kanyang kalagayan na ang aking Diyos is unmovable. Yeah, there are so many things around me that seems can move my position. Na para bang magbabago ang isip ko. But you know what? Because she believed that here God is a changing God and unmovable God. She wasn't moved. She wasn't changed, mga kapatid. Minsan, pag hindi mo natin kilala at ang ating pananampalataya sa Diyos ay napakaliit lamang po. Pag nagka-problema tayo, para pakaramdam natin, nagbago na ang Diyos. Tingnan niyo po, ilang mga nanay po ngayon ang hanggang ngayon nababother po kayo dahil sa liit ng sweldo ng asawa ninyo. Nababother po kayo sa fluctuation ng finances ninyo. Minsan malaki, minsan maliit, minsan wala. See that? But listen, magbago-bago man ho ang finances natin. Magbago-bago man ang kapaligiran po natin. Listen, you must look upon that God, the rock of your salvation, a God that never changes, God that cannot be moved. What is important here, brethren, is you vowed a vow before that unchanging God. That's the most important thing. I don't know about you. Anong klaseng Diyos meron po tayo? Listen to me now. God, ang Diyos ay meron pong napakalagang role sa buhay natin bilang isang pamilya. Huwag niyong kakalimutan mo, kapatid. Let God rules in your home. And let Him do His role, kapatid.
nakakalimutan na po natin na ang Diyos natin ay parang gobyerno lamang. Parang sila may kapangyarihan na mamaya pag naasar sa'yo, aasar sa'yo. Hindi po ganun ang Diyos natin. Look kung paano po pinasalamatan ni Hannah. I mean, you better listen. Sa isang taong discouraged, mothers. Mothers, are you learning from this? Makinig po tayo sa isang nanay na nandito dito na matindi ang kahihiyan, matindi ang problema na parang yung purpose ng pagiging babae ay hindi nangyayari. Ha? Nakarinig na po ba kayo doon? Alright, let me sound this, no? Kung it sounds familiar. Hindi ko naman maibigay yung aking role sa buhay ko eh. So mas maganda lang siguro, mamatay na lang ako. Ayan, Marcela. Minsan, grabe ang tampo-tampo ng mga babae kasi parang hindi raw nakakampanan yung kanyang papel sa buhay. You know, but listen, so was Hannah. So was Hannah here. Tingnan niyo po, sabi sa verse number 3, talk no more so exceeding proudly. Let not arrogancy come out of your mouth, for the Lord is a God of knowledge. Amen. I can remember Pinena. Niluloko-loko siya. Hindi ka makanak. Hindi mo bigyan ng anak si Elkanah. Ano mamanahin ni Elkanah? Saan niya pagpapatuloy? Kung hindi mo siya mabigyan ng anak. Paano ngayon? Wala kang kakwarta-kwarta babae. Hindi ka magkaanak. Pero sabi niya, ang Diyos ang nakakaalam. Grabe pagka-fertile nito si Penena na ito. May ikutan lamang ni Elkanah, may anak na. Kung siya imagine mga kapatid. Pero sabi ng Biblia dito, ngayon may anak na. In fact, hindi lamang po si Samuel. As far as the story is concerned, may mga 5 pang sumunod sa kanya. Now think about this. Ngayon, nasaan ngayon yung pangangansyon ni Penena? Kaya sabi niya, talk no more, so exceeding proudly. Let not arrogancy come out of your mouth. For the Lord is a God of knowledge, and by Him actions are weighed. Imagine, the bows of the mighty men are broken, and they that stumble are girded with strength. They that were full have hired out themselves for bread, and they that were hungry ceased, so that the barren hath borne 7, and see that hath many children is wax feeble. The Lord killeth and maketh alive. He bringeth down to the grave and bringeth up. The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and lifteth up. He raiseth up the poor out of the dust and lifteth up the beggar from the dunghill, to set them among princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's, and He hath set the world upon them. He will keep the feet of His saints, and the wicked shall be silent in darkness. For by strength shall no man prevail. The adversaries of the Lord shall be broken to pieces. Out of heaven shall the thunder upon them. The Lord shall judge the ends of the earth. He shall give strength unto His king, and exalt the horn of His anointed. And Elkanah went to Ramah to his house, and the child did minister unto the Lord before Eli the priest. I mean, this is victory, mga kapatid. Tingnan niyo po, the victory, makikita niyo po sa buhay ni Hannah, kung ano na ang tawag niya sa Diyos. And that is victory. Now listen to me now. When we are discouraged, iba ang pangalan ng Diyos. When we get discouraged. Come on. Ano ang tawag natin sa Diyos kung may problema tayo? Ano ang pangalan ng Diyos kung may problema tayo? But listen, si Hannah po ay hindi nagbago ang tawag niya sa Diyos. May I appeal to the mothers, kasi alam ko po,
ang paglalaban, pamamalansya, paglilinis ng tahanan, pag-aalaga ng bata, paghihintay sa isang irresponsableng asawa, at paghihintay sa isang maliit at pagtsatsaga sa isang maliit na sweldo ng asawa. Understand that? But listen to me now. Huwag niyo pong yakapin lamang ang pangako ng inyong asawa. Yakapin niyo po ang pangako ng Diyos. Huwag niyo po masyadong kilalanin ang mga kapatid, ang iyong asawa. Huwag kang magmalaki sa pag may asawa kang malaki ang sweldo. Huwag kang magmalaki sa pag meron kang asawang akala mo mapuprovide ang lahat ng iyong pamilya. But listen, above all, cleave unto God. Trust God. Nalala ko po yung isang bata magtatapusan po. 3 bata nagyayabangan. Sabi niya, tatay ko magaling. Hindi yung lolo ko na magaling mag-swing. Yung tatay ko magaling. Alam mo yung tatay ko, kilala yung mayor. Sabi naman isa, wala yung tatay ko. Yung tatay ko, kilala yung gobernador namin. Oo, sabi niya, wala yan sa tatay ko. Tatay ko, kilala yung presidente natin. Kilala. Sabi niya, tumigil nga kayo. Ang tatay ko, kilala ang Diyos. O yan, marami na pinagmalagi yung mga kilalang politiko. Pero sabi niya, simple lang siya. Ang tatay ko, kilala ang Diyos. Mga kapatid, napakahalaga na makita ng mga bata na nakapaligid sa atin na ang Diyos ay nagagampanan niya ang kanyang role sa ating tahanan. Mangyayari lamang po yung mga kapatid pag mayroong isang ina na palaging kasakasama. Mga kapatid, hindi po nakakahiya. Inuulit ko po, sa mga nanay na nandito ngayong umaga, hindi nakakahiya ang manatili kayo sa bahay. Naunawaan ko yung iba, sabi ko nga sa inyo, binati ko yung mga single moms kanina. Binati ko yung mga stepmoms kanina. Kung nasa bahay lang, kung kayo nagtatrabaho, hindi mo kasalanan niya. But sinasabi ko po ngayon, hindi nakakahiya na kayo'y manatili sa bahay. At hindi rin kayo nakakaawa kung kayo nasa bahay lamang na naglilinis ng inyong bahay, nagpiprepare kayo pangailangan ng iyong pamilya, nagpapalansya at naglalaba kayo ng damit ng iyong asawa, at naghintay kayo sa isang asawa. Pagdating iyong asawa, boy, nandun mo mararamdaman ang sweetness. Hindi mo nakakahiya yun. Hindi rin mo nakakalungkot yun. In fact, yan po'y masaya sapagkat nirecord ng Biblia kung sino kayo. You are keepers of home, the Bible says. At mas papagpalain po kayo kung ito po ang nasusunod sa buhay po. Now listen to me now. One thing na huwag po natin kalimutan. Inuulit ko po. Si Hannah nakaranas sa discouragement. Pero ipinakita ko po sa inyo yung pag-switch niyo po from discouragement into joy. And then look at his commitment. Hindi ho nagbago. Hindi ho nagbago. Nagbabago ho ang panahon. Nakikiusap po ako sa inyo mga kapatid. Huwag kayong sumama sa pagbago ng panahon. Pag nagmura at nagbago ang presyo, hindi ko kayo dapat maapektuhan. Kasi ang sabi ni Hannah, salamat sa Panginoon, ako'y nananalig sa isang Diyos na isang malaking bato na hindi kayang i-move, hindi kayang baguhin, kaya ako'y nanatili sa Kanya. No wonder why she was so blessed, because he trusted the rock of her salvation. No wonder why she was blessed. Kapatid, kaya minsan nakakalimutan natin yung mga pagpapala na mibis natin yung mga pagpapala kasi pinapalitan natin ang ating Diyos pagdating sa discouragement. Pinapalitan din natin ang Diyos pag dumating na sa atin ang kasaganaan. But just like Hannah, hindi yung nagbago si Hannah. Think about this. Ilan ngayon, mga kapatid, salamat sa Mother's Day, pero ilan kaya ngayon ang nandito ngayon na hanggang ngayon na hindi nyo binabati ang inyong asawa? Ilan kaya sa panahon na ito, mga kapatid, hanggang ngayon ay meron kayong bitterness sa iyong asawa? Let me ask a question. Sino kaya ang Diyos ng bitterness? Sino kaya ang Diyos? Kaninong Diyos ka na nananalig ngayon? Oh yeah, bless God, nandito ka, nagsisimbak ngayon, nakikinig ka ng preaching ng salita ng Diyos. Pero sino kaya ang nagmamando ng puot na nasa puso mo ngayon?
Sino kaya ang nagmamando ngayon ng doubt na nasa mind mo ngayon na parang, alam mo, may tiwala ko sa asawa ko, pero ganun lamang ang tiwala mo sa asawa ko. You cannot give your full trust to your husband. Let me ask a question. Are you serving the same God that Hannah served? The rock of her salvation. And rock of her salvation is the same rock of your salvation. A God that cannot be moved. God that cannot change. Are you trusting the same God? This is Mother's Day. Again, Happy Mother's Day. Magiging happy lamang po ito mga kapatid. Kung uusisain natin mabuti, una pala, nagtatampo ako sa asawa ko. Masama ang loob ko sa kanya. Nagdududa ako sa kanya. Sino nga pala ang Diyos ko ngayong umaga? Sino ang Diyos ko ngayong umaga? Tapos pa rin naman sabi mo, nagdududa ako dyan. Galit na ako dyan. Diyos ko po? Eh, sino yun? Sino yung Diyos ko po na yun? Kanino mo ngayon ipagkakatiwala yung nararamdaman mo sa kanya? Why don't you try to be just like Hannah? Remember the vow that you made before the Lord. Pwede mo bang sabihin ngayong umaga, Lord, I am the woman that stood by thee. Harapin mo yan muna sa Panginoon. Pangalawang harap mo sa asawa mo. My Lord, I am the woman that stood by thee. Gaano kaganda mga kapatid. Hey mothers, will you please stand, mothers? Will you please stand? Alright. Tignan niyo po. Mothers, let me tell you this. I love you. I love you. Okay? That's why I'm bringing this message. Pero pwede mo ba sabihin ngayong oras na ito sa iyong asawa, my Lord, my Master, my husband, my sweetheart, I am the same woman that stood by thee when we made the vow before the Lord. Anong ibig sabihin ng pastor? My love is still fresh. My sweetness is still fresh. Maybe my skin and my hair are not fresh. But rejoice, shampoo will make it fresh. And tonight is the tournament. But anyways, tonight, I am the same woman that stood by thee. Listen, alam niyo mga kapatid, listen to me now, wives. Kung palagi niyo po itong sasabihin sa mga asawa niyo lalaki, machi-check niyo lagi kung sino talagang nasa harapan niyo. Ang ibig ko sabihin kung wala talagang kawala. Alright? Listen na. Husbands, nandito ba ang mga asawa ninyo? Nakatayo ba ngayon? Alright. Pwede niyo bang lapitan ngayon? Lapitan niyo. Come on, let's do it. Lapitan niyo. Kayo mga wala, huwag na kayong umasa para parehas lang tayo. Alright. Harapin ninyo ang asawa niyo. Come on, let's do it. Rafi, wala ba sa inyo? Wala. Ada sa school. Manatili ka nila lang dyan. Pero ayaw kong harapin kita. Alright. Harap. Come on, let's do it. Alright. Mga asawang babae, sumunod kayo sa akin, okay? Let's do it. Teka muna. Para naman kayo hindi magkakilala. Bakit hindi kayo maghawakan ng kamay man lang? Gusto yung punta kong kayo dyan, pamalo? Okay. Alright. Mga asawang babae, sumunod kayo sa akin, okay? Face your husband. Harapin ang mga asawa. Alright.
Sumunod kayo sa akin. I am the woman that stood by thee. Parang wala na, huminal yata. Ulitin natin. I am the woman that stood by thee. Alright? Sabihin nyo ito, mga lalaki, sumunod kayo sa akin. Pag yung iba sa inyo, para kayong wala man lang kami may buhay. Ako nagsasabi yung, I am the woman that stood by thee, sabi ng lalaki. Ako, maniniwala na ako sa mga asawa ninyo, talaga magdudula ako sa inyo. Alright, now listen. Mga lalaki, sumunod kayo sa akin. I am the man that stood by thee forever. Will stand by you. Alright? Amen? You may now kiss the bride. Let's do it. Bakit kayo naiiyak? Mga asawa nyo yan. Nagdududa tuloy ako ngayon. Okay. You may now kiss the bride. Ano yun, ha? Ay, mukhang nasobrahan nyo yata. Nawala yung ngipin ni nanay eh. Everyone stand, please. Everyone stand. Lahat po tayo nakatayo. Listen now. Mga kapatid, gaano kaganda ang isang pamilya na halos araw-araw magagawa niyo ito. I am the woman that stood by thee. And I am also the man that stood by thee. And together forever. Forever together. Amen? Kapatid, huwag natin liitin ang bagay na yun. Mamayang gabi, don't miss ang karugtong nito. Okay? Bakit meron tayong ganito? Anong pakikinabangin ng pamilya natin? Okay? Ipapakita ko po sa inyo yung paliwanag mamaya sa salita ng Diyos. Shall we pray? Father, we thank you for your message. Thank you, O God, for bringing us here this morning. Thank you for the family. Thank you for the mothers, for the wives this morning. Thank you, O God. Kaya tulutan niyo po ng bawat isa kanila, ang pamilya, mag-asawa, lumapit sa altar at muli po nila na sasabihin ang kanilang vow at muli po nilang aalalahanin ang kanilang vow na ginawa po nila sa panahon ng kanilang kasalan, Panginoon. O Diyos, hayaan niyo po marinig ng asawang lalaki at asawang babae ang kanilang vow noong sila po ay muli, noong sila po nagkasama sa altar, Panginoon, sa inyong harapan. Please, O God, hayaan niyo po na pangyayari ito ay makatulong sa pagsasama upang makip po namin ang marriage and above all our family. Bless this invitation, O God, this morning. Your heads bowed, your hearts are closed. God is speaking to your hearts. All right. Let's come to the Lord. Hayaan po natin na ang ating mga asawa ay marinig ang ating vow. Bakit hindi natin sariwain ang ating vow before the Lord? Ano yung binitawan mong vow before the Lord? When you made a vow. How about it? Let's do it. Let's do it. You pray out loud. Let your wife, let your husband hear.
Dakilang Diyos, nagpapasalamat po kami muli sa muling pagsariwa namin sa aming mga vows sa inyong harapan. Salamat, Panginoon, na ngayong umaga narinig po namin sa akin ito. Ang kabigatan ng mga kababaihan, O Diyos, naway naalwanan po namin pagkatapos po namin marinig mga pangyayari ito kay Hannah. Ang pinakang napakahalagang rason, O Diyos, sa pananatili na kalmado po ang aming espiritu ay patuloy kaming manalig, Panginoon, sa inyo bilang aming Diyos na kailanman ay hindi magbabago at nagbabago upang ang aming mga desisyon sa buhay aming laging lalapitan, laging iisipin, Panginoon, ano man mangyari sa amin, may discouragement man, may kapighatian man, may kasamaang loob man, ang lagi namin iisipin ay ang Diyos ay hindi nagbabago. Mangyayari pa rin ang gusto niya mangyari. Pagpalain niyo po ang bawat pamilya na dito maging individuals. Salamat po, Ama. Ito po ang aking isang dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Alright. Thank you. Back to your seats. Well, I hope you learned something this morning. Amen. Amen. Alright. Pero ayaw